Luckily we come here. Yes, thank you so much. Yeah. Welcome. Yeah, so that's why I told you I will back uncle ha. Yeah, that's right. Wah, dami pala pira weng. Money. Ano, pagkadaghan mo din imong karta day. Wala na, last na lang na. No allowance ko ni kay pang dash happy na. This one is today's allowance for the shopping. Ah, Yeah, really. Yeah. she spent already $100 there in Bugis. Yeah, because Bugis do have like this I keep on. Tapos wala akong bag na maliit. Pero gapo dyan ang gapo ko na bag. Ha? Sa mga mo?
Mainit. Nabayot na ang hanggan. Nabayot. Wala, bibili. Grabe ang umas sa gilid. Wala, sa bangod. Ako mo na, nagpangko. Murang pa. Hindi ka man katakit. Sure ba? Oh, welcome to Chinatown. Malapit na po yung Chinese New Year. Sa Southbridge side, punta tayo sa temple. O sige, okay doon. Southbridge. Okay, doon tayo. Picture.